So, okay na na. Dapat tapuson ginaya ha. Banana leaves. So, ano na? That's the final. Yate, bilabi, okay ako Not the trial. That's the final. The skin is the trial. This is now the final. Okay. Kasi pag-usikik. Kusog mo niya daw yun Ito ba? pa nagdaan ng iba na iyawan pa ito nagdaan pili eh. Oh! Galampat man. Ano di ba lang? Titay na yan. Tahan lang kasi. Okay, mix slowly. Yes, slowly. Gatinumbo na diyo. Gatumbo gid to odya. Hindi da. Saan ko kini karon ko magpilit-pilit na? Matapos ang inyong sinimulan. Abaw. Abo. It's jumping guys. Jumping. Jumping on the bed. Guys, malinufak kami guys. Oy guys, malinufak kami guys. So ang sharap ng linufak nito guys. So what? Umarino fuck ka mo painggit-inggit lang kung si Ivan. Oy, charap yarn. Na-miss kong linufak. Tinupak. Oo. Linufak naman yan ah. Kafoy ba? Kafoy. Tama na danay lang exercise. Kafoy ni kale. Mag-exercise kami abi. Bali mga 10 minutes ko nung. Shut ara kami. Kamo na ni Diday para long video. Pag ulo ko kita kay Bebe ga uyat guys sila. Tagano ta din. Hi. Sabi mo katindog lang. Sabi ko katindog kasi aga pang amo na ako. Araw yung kispiyaw balik-balik dahil ulo yung tao na karon bawal na ang bata ko. Low connection. Tigo lang naman na siya tita. Hindi na nga bata. Tigo lang na si Is. Kay against the community kay bata pang bata na dapat bata lang na. Shoot. Sana all. Wala na pero sa Ako naman day. Ano na gusto ko lang gid mag-video ko. Ay, ikat mo lang karon. Ikaw naman ang ano. Amo na ah. Ikaw naman ang pangkatapusan. Patapos ang ligaya. Hindi ka dapat Ang ulo mo dyan ako. katig-agi sa imo yao. Hindi mga tido. Dapat mo to. Mabiolence ka na. Hindi nila man sindihan. Puga, kro lagi naman lang tawon. Translator na pala mo. Bati, ano na narakak mo. Eh, di tilo na iya kaya nga. Kung di kong tingog. Oo, kama. Beta na wali be. Ano de? Itaon na be. Nan, this is looks like now Sana like Sana all slow connection. Sabi ka live sa English. Ano ya? this is a very yummy banana. Ba na na Tommy? You know, do not go here because I will make this your banana. Wala isirit ngirit. May mundo man to sa yasa. Gaya kadlaw sa ngambali mama dead sim. Hindi na ni Guro ano no. We will eat banana Tommy. Tome. Give Oh, me yan. your banana, Tome. Ikaw dera. Puta rin. Tome, give me your banana. I will Tambok do like sarara. this. Pero naman linumpat na no. Tommy, gindonot ng imo banana Tommy. Butangan ta na anak. Kalamay. Hindi na, tani ano lang. Kalamay. Ng ano, peanut butter. Ay, hindi peanut butter. Sunood. Ay, may peanut butter. Namit kaya na. Hindi, pinagbatir. Harina. Ano sa gachan? Margarin. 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 Namit. Namit na. Namit. Ha? Yan, di ka niya. Hindi na pa na. Tiga-apa na. Kung wala tayo to eh. Namit. May bagang po kayo duwa. Tangi ka namit niya. Namit niya ba lang? O namit na may Oo, amo na dahil. namit na ta dito siya. Butang ko na. Hoy, ano na mas. Lagyan natin ng ang saging Hindi ka na na. malais. Ano na sa gane? Lube. Peanut butter, Guro. Buko. Oh, sauce. This is the coconut. Coconut. Mixed by coconut. Hindi ko yung mag-English dahil. Oh, putol. Ano lang ro Putol. Putol. O putol. Ang saging, ilagyan ng buko. Wow.
yummy. Tanananap. Tanananap. Sarap ng linofak. Tanananap. Wala signal din. O, ikaw naman, di Ruby. Abe, come here. Ubi, oh. Esa, ikaw mo na. Les, tuloy ko na. Hulog na. Bre. Bre. Hulog na. Bre ba naman? Hello, guys. Harap gid ito perme. Hey, viewers. Ikaw yung na signal ka? Ay, na sa 1 million viewers. Ikaw yan. 1 million, naging 1. Hindi po, gagadalagan mo ng haloob. Harap mo lang gali ang single mom nga. Magbayo, ano. Ganyan magbayo ang single mom. Kasiksi pa na iya. Yes. Ang ano ko lang may pinagbato. Kalamay, may kalamay kang dito. So, let's add margarine. Yes. So yummy, margarine. Shoot! Yeah. Get it? Ay! Tasiteng ang buli. Asido naman tani karon. Sige lang, Chay. Basta masarap. Yummy, tummy. Tapos kalamay. Iya, tayo dito. Sugar ya, Chay. Let's add sugar. Hindi lang pagkamisa na. Wow, tanig mo yan. Mikos-mikos. Mikos mo yan. Pinamot tayo. Diba? Lang ka karon arahan na sa dalong. Ano na yung humaying? Ginahinay lang yung galing. So, another Second batch. cooking. Banana. Second batch. Well, banana. Mine na. Kaya ano na na guys? Pinilit na guys. Inayad ayad na rin lang. Paano ni? Kadua. Kadua man. Taong mo balas. Guys, she is available. Hindi ba nataya ka bilog-bilog po? Single. Single. For sale. Double. For wanted. Single mom. Single mom, wanted. Gangan na lang go. It's Sila, webe sticky din now. kam is na radyon. Sticky now. Ay, na. Hindi, butan. Sayang. Nakikitaan sila na. Tao din. Ganyan pa sa akin. Diabetes. Sige na, Chay. Kitagsalag ni. Drink more water. Oo. Drink more water and drink more, ano, mamayang inumin. Tandoay. Tandoay. Lights. Lasingero. Sikreto sa light. Sticky it already. Ito, wala na yung damit ko. That's hard. That's how hard. Ay, kot der lupak-lupak. Gano'n naman si Ako Ruby. sa niya Kachok naman sa. makakakita. Yan, yan. Okay, hopefully. Yaman. Kita sa akong pamigo yung gumawa. Ayan mo, be breathless. Charot, mamaya. You know, it's very sticky now. Right now, Very it's sticky. almost. Sige na. Tamo, yun naman alam niya tarubi. Kasi kung ano na. Bilog pa mo. May bilog pa ko nga nakaon. Duto nga patugan. John! Ay, Jet! Light show. Oh. So, nakakatang buli. Gata, Chay. Kasi ulo mo na. Kaya mo yun. Ay, dalian. Yung nakikabi na humawang pa na adaan si Rubeho. Mauwang pa ko. Okay na na. May mga unto man ta. Madala lang nasa kumot. Oo. Basta tag-is ah. Very Okay na. sticky. Ako. Second batch. Wow. Linafak. This is it. Ano sa English yung panglay? Let's check later in Google. Ano? Hey guys, this is now. It's very sticky, right? Banana mix with sweet. We don't know the English of this, no? Basta
Because it is originally made in the Philippines. Yeah, because this is Banana the, with margarine. she said originally from made in Philippines. Dahil lang guro ilang ano. Wala ka namit malad yun. I want you to try this if you are here in our place. Okay? Wala pa na. It's really tasty, guys. It's really tasty. It's banana, sugar, what they call this one? Ay, peanut star margarine, and coconut. So it's yummy. This one is peanut butter flavor. Oh, it is yummy. Kasi ginahon na ka lang. Kasi ginahon na ka linupak ni Karosi, di ba? Body pugar ya. Mayo gid man may bago nga pamilya. Damo kami na ding. Sana So guys, this is the peanut butter flavor. okay naman kasi na may alis mama may peanut. May peanut butter na naroon. Smell the peanut butter. Taste like a peanut butter. But I like the other one. So we are here again banding. Kita mo yung video ni Romeo kasagad-sagad magtapasok. Ay, di. Let's eat. Butter na yun, hindi ka mo. Mama doon na din. So thank you guys for watching. We are here again, family bonding in this afternoon. Thank you for watching. Bye bye.